Breakfast tayo guys. Niluto ni auntie na malunggay with egg na may sabaw. Yeah, asim-asim sabaw niya kaya masarap. Tapos yung kagabi, salmon belly, paksiw, sarap. Promise, nanuot yung yung suka toyo. Yummers. Tapos Valentos coffee. Ayun yung kay daddy. Pinapalamig ko pa. Tulog pa naman siya. Mauna na ako kakain because punta akong shop. Madami akong aasikasuhin ngayon. Ayun. Tapos na ating bakasyon. Kaya back to pagda-diet na tayo guys. Kasi sayang huwag natin kakalimutan. Kapag nag-lose tayo ng weight, huwag nating huwag tumatak sa isip natin na hindi na babalik yung yung dating katawan natin. Kaya dapat maintain, di ba? Halos magpapasko, kaliwat kanan naman yung mga kainan. Kaya maintain natin guys na no carbs talaga. So, kain tayo. Harap niyo to, promise. Tatanggal na sa niya. Balat niya. Pinapaubos ko na nga lang yung white rice namin kasi kay daddy, hindi pa rin mapigilan ng mag-rice. Sabi ko, ang solusyon dyan, hindi na ako bibili ng bigas para mag-no rice na rin siya. Or, yung brown rice na lang, tiyagain niya. Harap. Tsaka may appointment pala ako ngayon. Tawag doon. Sa braso ko, magpapa-RF ulit ako. Ayan. Pero baka isipin nyo, may itim ang kilikili ko ah. Fold lang yan guys. Pag naka-fold, may itim talagang tingnan. Pero, ayan. Oh, may buhok lang. Kaya medyo machitim. Hindi pa ako nakapag-shave. Pero hindi siya makinis na totally makinis ah. Ayan. May mga buhok-buhok lang yan. Mag-comment na naman dyan. Gaw, nagbibenta nga ng RMK Dio na whitening puno-puno. Tapos kilikili mo din mga puti. Sa fold lang yan guys. O diba? Harap talaga ng pagkain ako nag-explain ng kilikili ako. Anyway, tapusin ko lang guys yung pudang ko para makaligo na ako, makapunta na ako ng shop. See you later. So ayan guys, back to work na tayo. Tapos ng ating bakasyon. Actually kapon pa ako nag-back to work eh. Patapos kong matulog. Pagdating ko, nagsagot na ako ng mga inquiries. Tapos may mga nagbayad na kaya nakapag-check na ako. And today is Friday kaya may shipping tayo. So shipping day namin today. Tapos pupunta nga akong store. At kakausapin ko yung nag-aasikaso ng namin, ng BIR namin. So yun. And flex ko lang guys itong di pa ata ako nakapag-thank you sa kanya ng maayos eh. Itong nagbigay sa akin ng pabango. Sobrang bango talaga. Tingnan nyo, yung isa almost nangangalahati ko na. Itong scent na Omnia Amethyst. Ayan. Sobrang bango. Amoy mayaman ka. Sa murang halaga lang. Ayun. Kija Sweet Scented Spice. Yan siya guys. Lalagay ko yung niya. Nag-PM na siya sa akin. Hindi ko palang nasisin kasi sobrang busy ko. Ayun. Pero thank you so much sis sa pagbigay sa akin. Twice na siya nagbigay sa akin ito. And sobrang nauubos ko talaga guys. Yung binibigay niya kasi sobrang bango. Tapos itong isa, pagka feeling nyo sweet-sweetan, ganun, fresh-freshan, yung amoy, bagay itong clinic, clinic happy. Yan. Thanks again, sis. Yan, dala-dala ko na yung mga pasalubong ko. Pa-show. Pan-display sa shop. Tricycle na lang ako guys, para mabilis. Ito na ako guys, sa skin station. Nantay ko lang yung na-request kong staff na magagawa sa akin. Today, tayo sa baba and then sa arms. Para achieve ano ba yung Barbie arms. Char! Tinatakbo nyo kanina eh. Pinakita ko to, lapit siya. Ulit. Gusto ko ulit.
Ulit! Dali na! Halika rito. Sabihin mo. Ano sabihin mo? Sabihin mo, dali na. Yan na tuloy. Dali na. Oh, so dami, oh. Dami, oh. Oh, sabihin na muna. Dali na. Dali na. Ay, sus, nahiya na. Ay, sus. Dali na, hingi ka na isa kay tata. Ano sasabihin mo? Dali na. Ooh, pakit na eh. Pili ka color, oh. Dali na, pili ka color. Dami color, oh. Wow. Dali na. Ang dami na ito, oh. Sa inyo dalawa ni Kakash, oh. Oh, so dami, oh. Tingin mo, tingin mo. Oh. Oh. Oh, pink, oh. Oh. Ano sabihin mo? Ano sabihin mo? Sabihin. Dali na. Ano sabihin mo? Yeah! Good morning! Good morning, Grutintin. Oh, ligo ka ngayon din, oh. Ha, kala mo, ah. Kung gusto mong pumasok, ah. Ayun, sorry guys, ha, sa CR namin. Pangit ang CR namin. Ayan, pero ito, ano yan, hindi yan madumi. Ano lang talaga yun, ganyan yung kulay niya. Marmol kasi, saka luma na. Yan, 50 years old ba naman na, ano na eh, na building eh. So, anyway, ito lang, bakit ka? Good morning! Happy Saturday! Ayan. Mag-edit na sana ako ng vlog, kaso, ayun, kumain ako ng breakfast. Ayun, siguro nga, ngawa na ngawa. Gusto na naman pumasok. Sabi ko, paligo ako muna. Kasi na lang, ayun, hindi pa naliligo. Ready, ready, ready? Ayan, kunin muna natin ng kanalang shampoo. Ito, favorite kong shampoo nila. Yung bearing na, ano, na orange. Sobrang bango na ito. Kaso, sabon, wala na yata kayo sabon. Dr. Wong ang sinasabong ko rito eh. Sige, sasabong ko sa inyo. Yay! Ang luting kong mahal. Ang luting kong mahal. Maligo. Very good ah! Hindi ka natakot sa water? Ha? Hindi ka natakot? Ha, Pogi? Pogi ka ba? Are you Pogi? Are you Pogi, Martin? Huwag lang siya ang bubuhusan guys, directly sa mukha niya. Kasi nagagamit siya. So, binuhuli ko yung ano, yung mukha niya. Wow! Ano yun si Grutintin? O ba't nanginig ka kaaga? Ah, simula pa lang tayo eh. Grabe, di mo lang bumubula. Grut. Ilang buwan ka ba hindi naligo? Ha? Ito lang kasi yung hindi pang maligo madalas eh. Tulad ng mga maliligo. Bigli yung naligo. Oh, naglalagas na naman buhok mo. Ano ba yan? Tapos meron ako. Ayan pang scrub ko sa kanila guys. Kung kita yun. Nakukuha niyo din yung mga buhok-buhok na yun. Scrub sa mga jock. Di mo ba namimiss yung Dippy Boy? Ha? Di mo ba namimiss? Dippy Boy kang sa bayan nito. Dippy Boy, Dippy Boy, Dippy Boy! Yun na! Habang pinawake up! Yan! Wala lang po siya. Shampoo na to eh. Fast forward. Shampoo na siya. Bango! Bango naman yun. Pogi na yun. Sorry. Palit ka na rin ng ano mo na. Color mo. Dami na yan. Ang bango.
Bango na ni routine. Yeah. Dali, dali na. Ito. Ilay. Chan. Chan, dururot. Yehey! Finish! Bango-bango na yan eh. Whee! Pogi-pogi na ulit, no? Yan, grabe yung fur na, ano. Nalugas niya. Kaloka. Kinukuha ko kasi pagbabara to sa, ano, sa drainage. Yan. Tapos yung dito. Ito na yan. Yan. Sorry, aliw na aliw kasi ako dito eh. Magtanggal ng ano, ng mga fur nila. Oh, diba? Galit na naman tong coconut na to sa pusa. Huwag mong awayin yung paklit. Naaway niya. Si Groot nga din, hindi naman pakali. Hoy, punas na muna dito, Grootin. Awayin niyo yan. Huwag niyong awayin ng pusa. Friend dapat ang pusa. Na. Ayong. May mga inaantay lang ako guys na deliver from online shop sa Lazada. Kasi nung 11/11, nag-purchase ako ng few items. So, hindi sila sabay-sabay pala dumadating. Yan. Ito pa lang yung kahapon na dumating. Tapos ito, alam ko meron pang ano, unan ata yun. So, ayun. Ano ko kasi siya. I-haul ko. And then, sa isang shop naman, sa Facebook naman, alam mo yung pop-up siya ng pop-up sa ano, sa timeline ko or sa, tama ba timeline? O, ayan na ata. Feeling ko yan na yun eh. Teka lang, may dumating na eh. Ayan. 11/11 pa more. Ano na bang tawag sa akin eh? Para sa akin ba yan? Koya? Ay, hindi. Lalaki yun eh. Gusto ko kasi siyang ano guys, i-haul. Ayun kasi ano bang tawag doon? Teka, nawawala ako. Ayun, inaantay ko yung mga deliveries na mga in-order ko online. Tapos sabi ko, i-haul ko na lang ng isahan. Yun. Tapos yung isang sinasabi kong inaantay ko is yung from Facebook naman siya. Clothing store. Na pop-up siya ng pop-up sa ano talaga, sa wall ko. Ayun. Talagang lagi siya. Every time na mag-scroll ako, nandun siya. So sabi ko, teka nga, baka kailangan bumili ako sa shop na to. Yung ganun. So naka-COD naman siya, kaya inaantay ko bago sana ako umalis. Yun. Kaloka. Shopping pa more! Hindi, magaganda kasi yung nakikita ko mga damit niya. So, naano din ako. And nag-purchase ako doon na 10 pieces lang naman, guys. Na mga dress. Yung mga usong-usong dress ngayon. So, let's see kung babagay sa atin. Pag hindi, bibigay ko sa, sa mga kapatid ko. Yung pagbibigyan naman ako. Nag-ano lang si ating nyo. Nabuyo na naman kakabili online, diba? Time check, guys. It's 3:25 PM na. Nakakaloka. Tignan nyo. Kakatapos ko lang i-edit yung second day namin sa Taiwan. November 13. Grabe, nung oras ako mag-start. 9 AM siguro. Grabe, may ano pa ako. May lampshade pa ako. Tingnan nyo. Ayun, 9 AM ako nag-start. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Grabe, 6 hours. Ayun, nilagyan ko rin kasi siya ng... Nag-try ako actually. Tinry ko siya lagyan ng mga sound effects, yung gano'n. Kasi, nahihi ako sa mga distributors ko ng good for sure manonood dyan. Kasi si Ma'am Donica is nanonood talaga yun ng vlog ko. So, ayun talagang nag-effort ako ngayon na nalagyan siya ng mga sound effect. Hindi pala talaga ganun kadali, guys. Grabe. Wait lang, ba't ganun yung tama naman.
May na-distract ako sa sa screen ko. Akala ko naka-square na naman siya. Pero mas maganda yung may ano. Ayan. Yung may lampshade pa. Hindi ko talaga siya carry guys ng isang ano kagaya ko na online seller. Tapos pag nag-edit ka ng vlog mo, imagine 27 minutes na vlog. Inibot ako ng ano ng 6 hours, 'di ba? Tama yung sinabi ni ano ni Mami V na grabe talaga yung ano yung pag-i-edit niya. Grabe talagang tutok siya and sobrang ano nakakaabala sa oras, nakakakain ng maraming oras. Kaya bilib ako sa mga ano, sa mga sila lang mga vlogger na sila lang talaga nag-edit tapos may mga effect pang ganun. Ako simple nga lang ng mga ano yung mga sound effects eh. Yun lang, wala pa ako ng mga animation na pa-slow mo, ganun ganyan. Wala, as in literal na simple lang guys. Pero inabot ako ng 6 hours sa isang 27 minutes long na vlog. Pero ayun, sana ma-appreciate to ng mga ano, ma-appreciate nyo. Hello guys, nakakaloka. May appointment pala ako ngayon. Kay Nurse Kate, yung nagtuturok sa akin sa ano, sa arms. 'Di ba? Buti nag-PM siya, nasa LRT na daw siya. Ayun, sabi ko, teka, tapos ko lang pag-edit, mag-ano lang ako, mag-quick shower lang ako. Ayan, si Nurse Kate, naka-ready na pala, nagpaalam ako sa kanya, sabi ko, saglit lang, kakain lang ako. Sakto kasi nakaluto na si auntie. Pagod talaga ako doon sa ano. Kaka-edit na yun. Ang hirap pala mag-edit ng ano, yung with mga sound effects pa yun. Saan namin Taiwan na? Ha? Taiwan. Oo. Kasi sabi ko, nahihiya ako sa mga kasama ko. For sure, manonood yun. Ginalingan ko din yung pag-edit ko, diba? Para sa kanila. Grabe. Ay, bunso! Pasuya, bunso! Inaano naman aabangan. Ayun. Ayan, road to ano tayo, guys. Hugis bigas. The face. Medyo ano lang talaga. Sige, gano'n ka pa. Para makita. Mga fats nito. Face ganda. Ramdam mo yung tusok mo? O yung gamot? Hindi, tsaka yung gamot. Anong mas masakit? Yung gamot. Yung gamot. Yung tusok naman parang ano lang, ikagat lang ng ano. Anesthesia kasi nun eh. Pero kung walang anesthesia to, sakit. Okay pala. Half na. Kanin pa more. Hindi pa mo. Bigti pa more. Kabilang side ba? Ayan, dahil nagkanin at nag-milk tea ka, turo ka ngayon. Relax na. Kuha sa camera. Kuha sa camera. Okay lang naman po sa husband na magpapaganito. Iba kasi secret. Secret. Ayaw kasi. Sabi daw, mag-gym ka na lang. Ganun. Nagpapabili nga ng RF machine. Ayun ako, gym mo na lang. Yung mga may mga affection model eh. Halimbawa, nanganak sila. Oo. Ganito.
Tsaka RF, bumibili sila. Para makabalik agad. Kaya yung iba pa hindi naman. Pag 1 hour babad, 3 hours ano siya. Okay. Ah, sige. Medyo mas marami dito. Malaki sila. Hmm. Uploaded na sana to guys, November 13. Kaso, sira, may eksena na pixelated. Di ko alam kung bakit. Kaya inulit ko yung niya. Kaka-render niya. Tapos yung inaano ko pa kasi yan eh. Kino-convert ko pa. Bakit anong problema mo, Junior? Ha? What's your problem? Ha? Problema mo? No? Ha? Ano? Yung kulambo ko. Ano yan? Hindi tayo maglalaro. Ano gusto? Doon ka kay daddy. Doon kay daddy. Dali. Yan. Doon ka. Chokulitin mo. Kaya, ayun, inulit ko na lang guys. Wait lang. Kumain ako ng seaweed. Ano ba? Wait lang. So, ayun nga guys. Galing akong store. Nagpaano lang ako, nagpag-gluta drip lang ako, and then yung aking mesolipo, and then ano na, diretso na siyang botox. Yun, sample to ng ng bagong paninda guys, bagong product. So ipapatry niya sa akin, binigay niya ako ng 5 sets, kaya open natin to. Tapos ito pala yung, kailan ba to? Diyos ko, puro basura laman, nakakaloka. Sa bazaar pa ata to eh. Yan, tinan ko ng, okay, yung binili ko sa Japan Home Center, nasa Alabang pa. Ito lagay ng dress, yung mga hindi nagagamit everyday. Tapos ito sa kitchen pala to eh. Ayan, cork mat para sa kaldero. Ito favorite ko to guys. Basura naman dito, pen. Ano ba this? Kailan tapos na nga natin. Ito daddy, pabigyan nga sila. Junior. Yan, bumili pala ako nitong rawhide. For my doggies. Dali. Teka. Teka lang. Teka lang, Junior. Tag-isa-isa kayo. Para siyang, ay, ano ba yan? Maggie. Ikaw din, Poknat. Malabo sa'yo, Poknit. Ayan. Ang aming Lucky Charm. Si Poknat. Ang aming Lucky Charm na si Poknit. And ano pa? Ito. Yung gilingan. Ano yan? Durugan ng ng sesame seeds sa mga Japanese sauces. Dipping sauce. Yan. Tapos meron pa ditong tirang styro na ano ba tawag dyan? And then ano ba to? Pinaglagyan ng alahas. Nung bumili kami sa sa festival. Tapos eto, yan. Yan lang. Ewan ko, ba't ako pumasok sa Japan Home Depot? Yan, napabili tuloy tayo. The rest, na yan guys, basura na.